Lakas. Magandang araw sa ating lahat, mga idol. Ito yung mga sinaunang Holy Gun. Ito ang forma. Ito ay tinatawag na didusi. Ito. So ang ginamit dito is yung kanyang tangke is tangke ng clear out. Ayan, ang forma niya. Ayan, mahaba. So ang kagandahan nito guys, yung barrel niya mahaba. So ibig sabihin yung layo ng kanyang naabot is malayo rin. Hindi katulad sa mababa yung barrel. Mababa rin yung naabot mo. So ang problema dito guys is yung kanyang stopper. Sira kasi pag kinuhulog yung holin, diretso agad sa tangke. So ito ay ipinaayos lamang sa akin. So nagpapasalamat tayo dahil yung may-ari is pinayagan tayo na kunan ng video ito. At para naman sa inyo ito, para kahit paano makita ninyo yung mga klase ng mga unang Holy Gun na nagawa. So yan, aayusin ko. So ayan, i-dismantle ko para maayos. Tapos kung okay na, i-test fire natin. Ang haba ng barrel nito guys, nasa siguro 1 meter. Tingnan nyo naman, haba. So ayan, pinahirapan pa ako guys. Pwede na pa natin tanggalin dito. Ito yung ginawang stopper. Kaya pala tumatagos. Wala siyang ginamit dito. Kaya dire-diretso yung holin. So ang gagawin ko dito guys, ayusin natin stopper niya. Lalagyan natin ito ng epoxy. So ipapakita ko sa inyo kung paano ayusin ito. Yan, subukan natin para makita. Ito yung stopper niya pero mali yung pagka-design. Dire-diretso. So ayan, putol na. Wala talagang stopper. Ang ginawa, pinainitan lang ito. So ang gagawin natin is lalagarian natin dito. So ayan, para dyan kumapit yung epoxy. So epoxy na natin. Ayan, meron na. So itong epoxy, tested na ito. Sobra 10 yung natapos ko na ginawa noon. Hindi talaga basta-basta yan masisira. So ang gagawin natin, yan, basahin yung stick para ma-shape natin. Ganyan lang. Ganyan. So pagka medyo tumigas na ito siya, saka natin uhulog yung holin. Tapos yun, hanggang sa magiging sakto siya, kukurtihan natin. Kasi pag ganito siya, hindi pa ito ma-shape kasi malambot pa yung epoxy natin. So ganun lang.
lang, at least kahit pa paano may idea kayo kung kayo ang gumawa. Ganyan lang. Ayan. Maingay na, may mga kasama ako sa bahay. Pasensya po guys. Ayan. Ayan. So ayan guys, ito na yung ginawa natin kan. So guys, ito na yung ginawa kong stopper, yung epoxy. So yan, kita nyo na yung hole, maganda yung forma. So tested na ito, ilang beses ko na sinubukan, okay na. So ang ginamit ko lang pang kuan dito, kutsilyo, tapos niliha. So ayan, i-assemble natin para ma-test fire natin. Ayan, okay na. Pwede na natin itong i-test fire. Ayan. Ayan. Oh, ang lakas. Kita nyo na guys. Sige. Ah, lakas.